Thank you, DJ Boy. Oo, nakita ko. Ito nga, nagsusulat nga ako sa live mo eh. Sandali. Nandito ako sa live mo. Thank you so much sa lahat ng may nagbakas naman sila, mamaya balikan ko. Ang lamig naman dito sa balkon, di ko kaya. Busy mga people, busy. Sige. I-pin ko yung comment mo. Wait lang. Yung comment mo dito. Oh my goodness. Thank you so much sa lahat ng sumugod dito sa aking at sa mga nag-comment at nagdikit. Thank you so much. Babalikan ko yung MW The Voice. Okay. Anong MW? Ang lamig. Grabe. Kimagori, konbanwa, One-san. Domo arigatou ne. Ima wa, sugoi, nani sore na, winter. Ano ba yun? Nakalimutan ko na. Wait. So, wasurita kara. Wasurita nihongo no shaberiru. Genki desu ka? Kimagori. Ano nga sa? Kimagori-san, domo arigato. Genki desu. Madaneru Kimagori-san. Nemotai janai. Ima wa nanji desu ka? Nihon ni. Madam. Daijoubu, shinpai nai de. Watashi no soba de.
my god! Try it. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Oh. Nihon ikitay, nihon ikitay, nihon sa binasar. No, no, tabi mo, no. Oh, yeah. Yakitori. Ay. My best dipping sauce ever for me it's spicy hot and chili oil with garlic and soy sauce and a little bit of lemon. I love soy sauce. Shimpai naire nakizona Watashi no soba de Nemotai. Oh my god, what's this? Daijoubashi painaire nakizona Watashi no soba Mada yareruyo Wait guys, let me get some coffee. It's very cold here. I need to get some coffee.
Isay! Ano ka ba, Isay? Oo, Isay, wala ako sa Dubai. Umalis kami. Nagbakasyon kami dito sa Lebanon. This is Lebanon. Nagkakape ako ngayon. Break time. Ano ka ba? Lamig. Kuha kasi ako ng kape. Malamig. It's winter here. You know. Yeah. Bakit ba ako nag-English? Iatay ko dasay. Teka lang, tingnan mo nga itsura ko. Malamig dito kasi, wait. Oh. Ayoko muna magpakita kasi. Oh, Nesang! You know, it's very cold and I need someone to hug me and I'm having a coffee here. Ay, ano ba yan? Belated happy birthday to my one and only Onesang. Alam mo ba, may nakiki-soul sister na ngayon. Si ano ang tawagan nila? Kaso baka may nakikinig, ayoko magsalita dito. Okay lang yan, si Ate Guy at saka si my Doris, they are calling each other soul sister. I said, oh! It's okay at least. Siyempre madilim, no? Talaga mag-special pa ako dito, mag-ilaw-ilaw pa ako. Best dipping sauce ever is honey mustard, sabi ni Isay. Ako talaga I love soy sauce with chili, little bit of ginger, lemon. Basta mahilig ako talaga sa soy sauce. Magpakita ako. Siyempre gusto ko makita niyo yung Lebanon eh. Gusto ko pa talaga gusto mo makita. Para akong Muslim dito. Sana mag-go live tayo sabay. Paano yun? Pwede ba yun? Meron yata dito sa settings, no? Go live together. Walang kagandahan ngayon, Isay. Hindi ako nakapagpaganda. Go live together. Parang invite yata kita ganon. Wait, dito yata yun eh. Saan ba yun? Plus. May plus dito eh. Ay, hindi ba? Wait. Saan ba dito? Saan ba dito? Akit, paano ba to? Ay, naku, nakakainis. Baka mamaya pindot ko end. Oh my God. I can't really imagine. Ayoko na magsalita dito kasi baka mamaya may mga tayo dito, stalker. So nga tayo sa Go Live eh. Sa Go Live. Wait, saan ba dito? Saan ba dito? Teka lang. Ito. Ano to? Lighting, green screen, great highlight, retouch. Lighting. Wala man ditong hagdan-hagdan na ito. Saan man yan makikita? Create highlight. Tapos mayroon pang best dipping sauce ever. Dapat ikaw mag-live. Ako akyat. No.
Giatay naman to. Wala paano ako makapag-watch hour sa'yo. Teka lang. Mamaya hindi na nga bumabalik yung dollar sign ko. Ay, wait lang. First of all, hindi rin marunong si Isay. Ganito na lang, Isay. Mag-i-end ako ng live. Tapos, akyat tayo kay Onesa. Akyat tayo, magtsikahan lang tayo doon. Kasi nag-birthday siya kahapon, di ba hindi siya nakapag-live. Cellphone lang gamit ko. Ayoko mag-open ng ng laptop kasi baka mamaya tawagin na naman ako. Onesa, naka-live ka na ba? Onesa, mag-end na ako. Asan ka na? Tinitiis ko ang lamig dito, kainis kayo. Saan na kayo? It's so cold here. Ate, try ko press yung plus. Nakapunta naman ako sa live. Hindi, mamaya. Kayo live tayo, akyat. Ganito yon. Magbababa siya ng hagdan. Tapos, yung StreamYard, ibaba niya. Tapos, i-click natin yon. Akyat tayo sa kanya. Ito kasi dapat kanina ko pa ginawa. Nakapag-start ako, hindi ko na alam to. My gosh. Wala kayong work? Akala ko double pay ngayon. Double pay. Bukas pa pala double pay, 31. Sa bilis, sumikat ng araw. Wala ng araw sa akin. Asan na ba si Onesa? Ay, nako. Pag natapos na tong break time ko, ay naku, Diyos ko, trabaho na naman. Asan na ba yun? Saan na ba siya? Teka lang, tawagan ko siya. Tawagan ko siya. Wait. Let me call her. Hello guys, Happy New Year. Ay, sige na Onesa, mag-end na ako. Akyat kami ni Clarice, dali. Meron pa akong 1 hour. Dali na. Okay? Dali na, mag-live ka na, mag-end na ako. Ayan pa, tumawag pa. Hello, mabuhay Philippine Airlines. How can I help you? Hello. Sige na, i-end ko na. Akyat kami ni Isay. Magtsikahan tayo doon. Dali. Sige na, mag-live ka na. Nasa kusina ka pa eh. Ano yung may mic? O sige na, bye. Sumagot. Nag-video call pa siya. Ayoko mag-video call. Naka-off cam. Yung kape ko dito, mabilis lumamig. Kahit mainit pa sa loob, mabilis lumamig dito o sa may balkon. Layo na pala ng na-view ko. Sabihin mo sa akin, Isay, pag naka-live na siya. Dali, kasi magsiset. Magta-title, mag-o-open ng setup. Saan ba yun magla-live? Sa cellphone lang din?
Ano pang iinitin ko? Tinungga ko na lahat. Oo. Di ba kaya tayo sa kanya? Tingnan mo ako, naka-live na siya. Pa-title pa kasi nalalaman. Oo, magta-thumbnail pa yan. Diyos ko, dahil. Oo, hindi pa siya live, oh. May mga thumbnail pa yan, may title pa yan. Ay, naku, dahil. May costume. Ano ba? Hindi pa nga. Wala pa eh, oh. Busy ang mga people. Hoy, hindi ah. Mana sa mga wig. Sa mga wig namin. Ay, wala akong dinalang wig. Dalawa lang. Meron akong dinala dito. Yung parang ano lang. Yung pink at saka kurkuranting. May dala akong dalawang wig. Yung parang tirintas lang siya. Parang gusto ko to isuot pag nag-day off ako. Charot. Baka sabihin, ay, bongga. Baka pag hinila yung hair ko, ay fake. Alam mo, sa totoo lang, sabi nila, maganda talaga yung hair ko. Kasi syempre gusto ko naman pa iba-iba, no? Pag wala akong time, mas maganda mag-wig kasi hindi mo na kailangang mag hairdo. Ang wig talaga, salpak mo lang tapos nakaka-breed ibang tao ka. Alicia Keys. Nakakabata ba? So, ibig sabihin matanda na talaga kaming tignan. Wala pa siyang live. O, ano nung petsa na? Ay, nako. Tagal naman. Ay, nako, Isay, wala pa. Chinek ko na. Mga sasakyan dito. Parang akala mo lagi na lang may emergency. Puro na ambulance. Dito kasi sa Lebanon, hindi naman sa sinisiraan ko sila. Wala talagang disiplina dito pagdating sa kalsada, sa sasakyan. Natakpan na tuloy yung ano. Bakit ba naklik ko pa yung best dipping sauce ever? Hindi pa rin siya ready. Alam mo, sa totoo lang, kanina pa ako tumawag. Kung nag-open man siya ng live niya, mabilis lang. Bakit ba? Ano ba? Nagpaganda pa ba siya? Ay, naku, Diyos mio. Natapos ng oras ko sa hindi pa rin siya naka-live. Get me together. Hindi naman traffic. Traffic ba yan? I don't worry cause everything's gonna be alright. Hello guys, thank you so much sa mga naka-video dyan. Thank you so much. Happy New Year to all of you. If I can sino?
Thank you so much, 2025. Hello, 2020, 2024 tuloy. 2026. Same. Sabihin mo yan kay Olive. Naku, wag ka na mag-makeup. Kasi sabi ni Isay, wala rin naman daw nagbabago. Ganon pa rin naman daw yung mukha mo. Nagsasayang ka lang ng oras. Wala naman daw nagbabago. No? Same lang din naman daw yung itsura mo, sabihin ko. I don't worry, cause everything's gonna be alright. Magwa 1 hour na ako, hindi pa rin talaga siya naka-live. Ayan na. Ayan na, binaba niya na yung StreamYard, Isay. O sige na, mag-end na ako, Isay. Dali. Binigay niya sa akin yung yung StreamYard, ha? Sige na, sige na, sige na. See you there. Ibaba na lang namin tapos umakyat ka. Okay? O, sige, bye-bye. Thank you so much, guys.